Huwag natin gawin ang sambahan, gawin natin palengke, gawin natin eskwelahan, nga naglaro tayo doon, hindi tayo concentrate. Ayaw ng Diyos po yan. Pagdating ng panahon, magsisi po kayo, pag may dumating ang palo sa buhay nyo, madisgrasya kayo dahil hindi kayo nagrespeto sa Diyos. Bibini yung kaluluwa mo, kaloob-looban mo, hindi mo tituruan paano ka magpalakpak, paano ka sumigaw, paano ka umawit, paano ka sumigaw, magpuri sa ating mahal na Panginoon. Yan po ang sabi ng Biblia. Kasama yan sa pagmamahal mo sa Diyos. Buong puso, buong kaluluwa mo, loob-looban mo, buong isipan at buong lakas mo. Kung sa school mo, sa labas, grabe ka magtakbo-takbo doon, pinapawisan ka. Dapat dito ka magbabling sa simbahan, magpapawis ka. Lukso ka, takbo-takbo ka. Yan ang gusto ng Panginoon. Dahil buong kaluluwa at loob-looban mo, purihin mo ang kabanalan ng ating mahal na Panginoon. Everybody say, praise the Lord. Proverbs chapter 3, verse 5. Psalms chapter 9, verse 1. Paki-sulat na. Praise the Lord. Sa Aklat ng Kawikaan, Kabanata 3, ang talata ay 5. Tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Palakpakan natin, Diyos. Trust in the Lord with all thine heart. And lean not unto thy own understanding. Makinig kayo. Ang lahat ating paniniwala galing sa puso para lang sa Diyos. Huwag kang sumandig sa sarili mong karunungan at pag-unawa. Amen? Sabi niya, at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. And lean not unto thy own understanding. Pag dito ka sa loob ng sambahan, huwag mo pairalin yung sarili mong pag-unawa. Forget everything, forget yourself, forget who you are. Kalimutan mong pag-unawa mo dito, basta dito ka, ang lahat ipasakop mo sa Diyos. Yung kaluluwa mo, buong puso mo, kaloob-looban mo, ipuri mo, ibigay mo sa ating mahal na Panginoon. Ang lahat itiwala mo sa ating mahal na Panginoon. Buong puso mo, itiwala mo sa Diyos. Huwag kang magtiwala, manalig sa sarili mong kaunawaan. Pag pumasok ka sa sanktuaryo ng Diyos, kalimutan mong sarili mo. Nalala mo si Moses na umakyat sa Mount Sinai, kausap ang Panginoon para makipag-soting the Lord. Kausapin ang Panginoon para iligtas ang iyang mga Israelita, bayan ng Israelita. Habang nagpag-usap ang Panginoon sa bundok, nakita niya yung sapinit na lumalaglablab ang apoy, the burning bush. Pagpasok ni Moses doon, hallelujah, sabi ng boses ng Panginoon, hallelujah, nga nagpahayag ng burning bush, umaapoy na sapinit. Anong sabi ng boses ng Panginoon? Moses, tanggalin mo ang iyong sandalyas. Dahil lugar na itong tungtungan mo, banal. Pag nandito sa loob ng kasambahan, ang presensya Diyos nandito. The presence of God inside in the midst, in the church. Pag pumasok ka dito, buong respeto, pagpakumbaba, paggalang, with all reverence and godly fear, buong pagrespeto, ang ipakita natin sa Diyos. Tanggalin mong sandal, take off your sandals, Moses. Anong ibig sabihin yon? Tanggalin mong pagkatao mo. Tanggalin mo kung sino ka. Buong pagpakumbaba ka sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Dahil kaharap mo ang presensya ng Diyos. Sa loob ng sambahan, kaharap natin ang presensya ng Diyos. Tanggalin mo lahat ang iyong pagkatao. Hubarin mo yung pagkatao. Huwag ka manalig sa sarili mong kaunawaan and lean not unto your own understanding. Lahat ilatag mo, ilagak mo sa ating mahal na Panginoon. Dahil dito, sa loob ng sambahan, kaharap mo ang presensya ng ating mahal na Panginoon. Tandaan natin yan, mga minamahal. Nagalagablab na apoy, Panginoon ang nag-istorya kay Moses.
He revealed as a fire, spoken to Moses. Moses, this ground is a holy ground. Take off your sandals because this ground is a holy ground. Dito ang sambahan, dito ang presensya ng Diyos. Pag tungtong mo sagit, kalimutan mo kung sino ka. Mag-concentrate ka. Buong puso, kaluluwa, lakas, isipan. Isalig mo, ibigay mo lahat sa ating Panginoon. Buong pagpakumbaba ka, huwag ka maniwala sa sarili mong karunungan, kaunawaan. Lahat ito, forget who you are. Isipin mo, dito, luhod ka sa harapan ng Diyos. Magpakumbaba ka sa harapan ng bayan, buong pagrespeto. With all reverence and godly fear. Anong reverence? Buong pagtahod, buong pagrespeto, buong takuwi, reverence and godly fear. Maka-Diyos nga takot ang ipakita natin pag dito tayo sa loob ng sambahan. Dahil nandito ang presensya ng Diyos. Everybody say, praise the Lord. Sabi ni Salmista David, Salmo 9:1, I will praise you, Lord, with all my heart. I will tell all of all the marvelous things you have done. Purihin kita, Lord, ng ang taos puso. At sabihin ko, ang kagagilagilalas gagawa mo, ginawa sa aking buhay. Ako'y magpasalamat sa Panginoon ng aking buong puso. Kung magpasalamat ka sa Diyos, buong puso pa rin. Aking ipapakilala ang lahat na iyong kagilagilalas na mga gawa. Ano yun? Munang you stand here to testify. Nagpapasalamat ka ng taos puso, buong puso, pinapahayag mong patutuo mo, pinapakilala mo ang lahat na yung kagilagilalas na magawa. The miracles that happen in your life, you tell them to the people, your testimony. Yan ang ibig sabihin. Ako'y nagpasalamat sa Panginoon ng aking buong puso. Aking pinapakilala ang lahat na iyong kagilagilalas na mga gawa. His wonderful and marvelous things that you have done in my life. Kaya ang Diyos is a marvelous God, is a wonderful God, is an awesome God, is a great God. Pinapakilala natin siyang Diyos nga buhay, makapangyarihan natin pinaglingkuan. Hindi po siya ribulto. Buhay siya nga Diyos. Palakpak. The meaning of the wholehearted worship. Ang ibig sabihin ng wholehearted worship. The meaning of the wholehearted worship. Buong puso ng pagsamba. Una, it's a total devotion. Total devotion. Buong pagsamba, buong pagbigay ng ating sarili sa Diyos. We devote devotion. Lahat. Total devotion. It means loving God more than anyone or anything else. Blessing Him first in your life. Yan ang ibig sabihin ng total devotion. Meaning, mahalin mo ang Diyos higit pa sa mga bagay-bagay. Anyone or anything else, mas higit siya na siya po'y paluguran mo palagi una sa iyong buhay. Kaya wala makadisturbo sa iyo na transaksyon pag dito ka sa church. Total devotion. It means loving God more than anyone. Walang tao, pag dito ka sa loob sambahan, kalimutan yung transaksyon nyo. Mahalin mo ang Diyos more than anyone or anyone else. Amen? Pag dito ka sa loob sambahan, wala nang mahigit sa iyo. Sinong tao at sino man bagay, ang Diyos lang. Blessing Him, paluguran mo siya first in your life.
una siyang buhay. That is total devotion. That is the meaning of the wholehearted worship. Wala na mahigit pa. Kaya pag dito sa sambahan, wag kayong magkipag-istorya sa katabi mo. No one. He's more than, loving God more than anyone or anything else. Blessing Him first in your life. Siya palaging unang paluguran mo. Pahimutan mo kung sa Bisaya. Next, actionable worship. Ano ibig sabihin ng actionable worship? It is not just a feeling, but a daily lifestyle and obedience to God. May action nga pagsamba. Hindi po no, it is just a feeling. Feeling. Pag gusto mo lang. But a daily lifestyle and obedience to God. Araw-araw mo na nga pamumuhayan at pagsunod sa Diyos. Yan ang ginagawa dito ng mga manggagawa. Yan ang ginawa ng ating beloved parents in the Lord. Actionable worship. It is not just a feeling. Alam mo ibig sabihin, it is just a feeling? Pag gusto mo lang, magsimba at magpuri, okay. Pag hindi, wala. Tandaan nyo na, actionable worship, it is not just a feeling, but a daily lifestyle and obedience to God. Araw-araw nga buhay mo na yung lifestyle mo na. Kaugalian mo na ng buhay mo yan. At ang pagsunod sa Diyos. Obedience to God. Gagawin yun sa iyong tahanan. Yan ang itawag na actionable worship. Hindi lang na not just in feeling. Ay, may puri muna ako ngayon kasi okay ang katawan ko eh. Magpuri ako ngayon kasi pinagpala ako eh. Not just in feeling, but a daily lifestyle and obedience to God. Naintindihan nyo ba? Last, all-encompassing. Lahat na. All-encompassing. Ano ibig sabihin? It involves the heart, emotions, desires, soul, life, and mind, and thoughts. Encompassing lahat na. Include, comprehend. Lahat na. Kaya ang pagsamba sa Diyos, it involves the heart, unang puso, emotion, your desire, your soul, kaluluwa mo, yung buhay mo, yung isipan mo at pag-iisip. All encompassing. Include, enclose, comprehend. Lahat na. Nagsama-sama. It involves the heart first. Your emotion, your desire, your soul, your life, your mind and thoughts. Ibigay mo lahat sa Diyos. Kung may desire man ka, yun, para sa Diyos, sambahin mo siya at purihin. Kung may emotion man ka, ibigay mo lahat sa Diyos. May kaluluwa ka, may buhay ka, may isipan ka, may pag-iisip ka. Lahat, ibigay mo sa ating malaking Panginoon. Isamba mo at ipuri mo sa ating Panginoon. All-encompassing, unang puso. Mga minamahal, ulitin ko. Una-una, the first commandments and the second. Love the Lord first with all your heart. It involves heart, mind, strength, and soul. Then love thy neighbors as thyself. Dahil lahat ito, wala nang pinakamalaking utos. Yun ang gusto ng Panginoon. Awitan natin, Diyos, mamilo.